Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we Know that they ride or die. So ayun guys, nandito kami para subukan ng makabagong produkto na aming ipapakita sa inyo kung gaano ka-effective. Ito nga pala si Armor Black. Yan, pwede po yan sa matte and glossy fairing. Ngayon, subukan natin na talagang effective siya. Once na nag-avail po kayo, meron po yung free sponge, free microfiber cleaning cloth at Moto shampoo, at kasama na rin po yung helmet freshener para sa ating helmet, no? Ngayon ay ina-apply niya na ng Armor Black premium coat ang NMAX. Yun, itignan natin mga boss kung saan talaga ka-effective itong kung makikita nyo, no? I-enhance yung kulay niya mga boss. Mag-i-enhance yung kulay niya. Ayun, susubukan natin tanggalin yung pagtapos ng pahiran para makita natin yung difference. Ayan, okay na mga boss. Pwede po siya sa matte and glossy. Subukan natin tanggalin yung tape para malaman natin yung resulta itong Armor Black premium coat. Ayun, nakita naman natin bossing ang epekto ng Armor Black premium coat. Nag-enhance yung kulay niya mga boss. Pinapahiran natin siya. Try pahiran mo ng microfiber cleaning cloth para mas lalo mag-end. Yan kasi yung tamang paggamit, no? Huwag natin iwanan na sponge lang yung gagamitin natin po una. Dapat meron pang finishing yan, para maging mas maganda yung resulta. Ayun, nakikita nyo. Nakikita niya mga boss. Nag-enhance yung kulay niya. Nakikita niyo, fade na fade na. Ito yung NMAX matte na hindi nalagaan dahil sa ito yung sa Armor Black premium po. Ayan mga boss. Ngayon, punta naman tayo sa kabila. Papahiran natin. So ayan, pahiran natin. Ito po, wala pa pong car wash to mga bossing ha. Wala pong car wash to. Hindi pa ito nalilinisan. Ngayon susubukan natin sa glossy mga bossing. Kanina matte, ngayon sa glossy naman. Mamaya susubukan din natin siya bago malinis. Lilinisan natin siya tapos papahiran natin ulit ng Armor Black para mas malaman natin yung epekto ng ito. Papahiran ng microfiber cleaning cloth for finishing po yan mga boss. Mas lalo nag-enhance sa kulay niya mga boss. Makikita nyo agad yung difference. So wala pang linis yun mga boss ha. Wala pang linis yung motor na to ha. Mamaya lilinisan natin to. Tapos saka natin bibidyon ulit para mas makita natin. Yan, tatanggalin na natin yung tape mga boss. Yan, kitang-kita agad natin yung difference. Lalo nag-enhance yung kulay. Kitang-kita natin mga boss. Kung gaano ka-effective na itong Armor Black. Ngayon, susubukan naman natin sa mga boss. Linisan para mas makita natin yung effective. So ayun mga boss, dito tayo para chicken lang. Okay na boss? Okay na.
Okay mga boss, makagamitan natin ng pressured water. Ito natin. Ito lang boss. Okay na. Ngayon. Yung pressured water. Guys, bagong car wash na to. Ayun, susubukan natin applyan ulit ng armor block premium coat, mga bagong linis na NMAX. So yun, ito. Bagong linis na po yan mga boss. Titignan natin kung gaano effective talaga yung nalinisan ng ating pinahira. Yung kanina wala yung mga boss, hindi po yun na nalilinis pa. Ngayon ito, nalinis na para mas makita nyo yung effective. Pakita naman Pero pa yung pagkakita mo sa mga hindi na gana. Ngayon tatanggalin natin yung tape. Bagong linis na po yan. Ayun. Nalinisan na pero doon pa rin. Nakita yung difference mga boss. Enhance lalo nung nalinisan pa. Ganun ka effective itong product nito mga boss. Makikita yun. So ngayon balik tayo din sa glossy. Tapos naman natin yung sa mga glossy. Mga tayo din sa glossy. Malinis na po yan rin. Para po sa mga nagtatanong mga boss kung magkano ang package na to, 250 pesos lang yan boss sa Shopee and Lazada. Meron na pong discount voucher yan na 15%. So magiging free shipping na po yan. Magiging 215 pesos na lang yung babayaran kasama ng free shipping. Yan natin na pinapayaan ng armor block. Yun yung coat. Yung bagong din ng fairings ng NMAX. Nakairan pa natin para makikita natin yung effect. Itong sa bawah. Ito natin natatanggal yung take. Nakita natin na tatanggal yung take. Nakita natin yung difference. Nakairan na po natin yung Microfiber cleaning yan. Kasama po yan pag nag-review. Kasama po yan sa package ng Microfiber cleaning. Ito mas lalo natin sa kulay. Nire-restore niya rin yung mga page kulay. Yung mga motor frame. Kitang-kita natin. Bagong linis na yan mga boss. Bagong linis na yan. Kitang-kita natin yung epekto. Para po sa mga gusto mag-avail, open po kami for reseller sa Shopee and Lazada. Hindi lang po mabibili yan. Hindi lang po ang meron yan. Maraming salamat. Right safe po sa bawat.
Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we Know that they ride or die. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we Boys by my side. Know that they ride or die. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we Know that they ride or die.